Hold up. Hey, what's up mga kauragon? Bali magluluto tayo ngayon ng laing. Magluluto tayo ngayon ng laing mga kauragon. Para bukas, kasi day off ko. Para bukas pagising, kakain na lang tayo mga kauragon. Tikman nyo ang aking luto na laing. Samahan nyo ako sa pagluto ng laing mga kauragon. Ano yung manager? Tagalagnoy! Ang kaputi una ko dyan. May naglawang isang tagawkampong mo din. Tagawkampo. Tula mo, gwapo. Nakula ko ng tulak. Hindi nga daw. Anong tulak dyan? Reyna, manay. Excuse me. Kaya wala yung sorpe nga rin na yun. Mahilig siya, oh. Excuse me. Yung harang mo sa. Yeah. Awi mo? Oh! Oh, ibigyo mo sa paglagming gulay yun. Oh! Yum, yum, yum! 15 minutes later. Ito yung mga gagamitin natin mga kauragon na ingredients o recado. Mayroon tayo ditong luya, hiniwa-hiwa ko siya ng maliliit. Meron tayo ditong lemongrass, kung sa Bicol, tanglad. Meron tayo ditong sili, kung sa Bicol, ladak. Siyempre, hindi maalis yung sibuyas at saka bawang mga kauragon. Bali nandito tayo ngayon sa Saudi mga kauragon, wala ditong baboy. Kaya nagpakulo tayo kanina ng baka. Medyo may halo siya ng konting taba-taba mga kauragon. Nilagyan natin ng konting taba-taba para naman mas lasa yung taba. Tapos yung gata natin. Tapos bumili tayo ng hipon kanina mga kauragon. Bali, binuhusan ko siya ng mainit na tubig. Tapos yung pinagbuhos ko sa kanya ng mainit na tubig kanina, inilagay ko dun sa nyug para kumapit pa yung lasa niya. At mayroon tayong mantika, mayroon tayong asin, mayroon tayong suka, at mayroon tayong kunting asukal. Oh, magtataka kayo kung bakit may asukal na naman. Kasi may sikreto kasi dun sa laing. Alam mo kasi yung laing, karaniwan kasi sa mga laing, makate. Bali, lalagyan natin ng kunting asukal at suka. Ang sikreto sa pagpaalis ng kate ng laing, lalagyan mo lang siya ng suka at kunting asukal para umalis yung kate ng laing natin. Kasi maraming mga laing na nakukuha-kuha lang sa mga tabi-tabi, tapos ititinda, ibebenta, di mo alam kung makate, kaya lalagyan pa rin natin ng suka. Pero 100% naman tong laing na to kasi galing tong Bicol. Padala to ni Mama. Bali, ito yung laing natin mga kauragon. Ayan. Yung laing natin, galing pa yan Bicol. Tapos ito yung kamyas natin. Yung binilad na kamyas to, padala pa to sa akin. Galing pa tong Bicol. Tapos ito pa yung gata natin na gagamitin. Tapos yung pinagamitan natin ng gata kanina mga kauragon. Huwag nyo nang intindihin yan kasi hindi naman yon kailangan na kasi tinapon na yon. So bali magigisa na tayo mga kauragon. Papakita ko sa inyo ang sekreto ng aking luto na may kamyas na laing. Kumbaga sa Bicol na tong. Nilagay na natin yung bawang at sibuyas. Naman natin lalagay yung baka. Ito naman natin yung luya mga kauragon. Lalagay natin yung luya. Ayan na. Naamoy ko na. Gigisa pa lang yan mga kauragon. Hahaluin lang natin. Halo-halo lang muna. Ayan. Medyo malambot na rin yung baka mga kauragon kasi pinakuluan ko na yan kanina pa. Hindi ko na siya piniressure cooker kasi pag piniressure cooker ko pa siya, baka madurog siya. Kasi malambot naman tong baka ko kasi Brazilian naman ito eh. Nabili ko sa Tamini. Dito kasi sa Saudi may mga bilihan naman ng mga pagkain Pinoy. Wala lang talaga dito, baboy. Kaya puro lang tayo baka, saka manok. Yun ang pagkain dito, manok, isda. Saka may mga gulay din dito mga kauragon. Swerte mo lang kung makakuha ka ng murang gulay. Lalagyan na natin yung gata, yung unang gata. Ayan. Yan yung unang gata natin, mga kauragon. Lalagyan na natin kauragon yung tanglad. Yan, para bumango na siya. Hawi lang natin, dahan-dahan. Ate lang natin siya kumulo mga kauragon, siguro mga 20 minutes. 20 minutes later. Lalagay din tayo ng asin. Ayan, asin. Yun, asin. Ilalagay na natin itong sili para kumapit na yung lasa niya at anghang.
Baka magreklamo na naman itong mga kakain kasi maanghang na naman. Hindi ko nga masyadong dinamihan yung sili kasi pag dinamihan ko ng sili, hindi na naman makakain. Kaya sakto lang yung anghang na yan mga kauragong. Depende yan sa inyo kung dadamihan yung sili. Kasi may mga kasama ko dito sa kwarto, mga Bicolano. Nako, mahina sa sili. Ako lang ata magaling dito sa sili mga kauragon. Ayan mga kauragon. Nangangamoy na siya. Ang bango na. Tatakam na akong kumain. Kayo? Tatakam na rin ba kayo? Ayun ang ginisa mix, mga karagon. Ayan. Ginisa mix para mas lalong sumarap ang ating laing. Ayan. Tama na yan. Hinahalo-halo ko siya mga karagon para lumapot pa yung gata natin. Para masarap. Halo-haluin pa natin. Ayan. Hindi na lang, kumukulo na siya. Pwede natin ilagay yung laing natin. Ito pala kawagin yung suka at asukal. Bali, hinalo ko na siya, asuka, para matunaw na yung asukal. Ihahalo na natin siya dito. Ayan. Hinalo na natin yung asukal sa asuka. So, ayan naman, karago, nalagay na natin yung laing. Ayan. Ito kahit halu-haluin mo to, hindi naman to makati. Kasi sabi ng iba, pag ginalo-halo mo daw yung laing, lalong kakati. Hindi naman mga karagon kasi yung mga kati lang talaga, yung talagang nakukuha doon sa mga gilid-gilid. Sa mga tabi-tabi, yun ang mga makati, mga karagon. Ito, hindi naman ito makati. Aprobado ko na to kasi ilang beses ko na ito niluto. Mga karagon, yung kamyas, ilalagay na natin. Ayan. Ayan. Yung kamyas, yun. Naman natin ilalagay mga karagon yung hipon. Lalagay na natin yung hipon kasi ilalagay na natin yung unang gata. Kasi yung unang gata, yun ang magpapalasa pa at magpapalapot dito sa ating laing. Mga karagon. Mga karagon, yung unang gata natin, nilagyan ko pa yan ng sili para mas umanghang pa. Ayan. Ayan na. Ayan na siya oh. Yun oh. Mamaya-maya lalapot-lapot na yan. Kung tingnan-tingnan ng mga karagon, makakain na tayo. Naglalaba ako ngayon kasi habang inaantay ko yung niluluto ko, inaantay ko rin itong labahan ko para mamaya pag natapos na yung niluluto ko, tapos na rin itong nilalabahan ko para sabay-sabay, para mamaya makakain na tayo. Ito na nga yung laing natin mga kauragon, bali pinapatuyo-tuyo ko pa siya kasi mas gusto ko kasi sa laing, medyo yung tuyo, wala siyang sabaw masyado kasi mas masarap kasing kumain pag nakakamay na walang masyadong sabaw. Depende naman yun sa inyo mga karagong kung medyo lalagyan nyo siya ng konting sabaw. It's up to you kung para karamihan kasi sa atin may mga pamilya, di ba gusto may sabaw yung pagkain nila. Nilalagyan nila ng sabaw para ipagsasabaw nila sa mga anak nila. Pero ako naman gusto ko kasi dry ito. Pero hindi siya masyadong maanghang mga karagong. Hindi ko siya masyadong ginanghangan kasi kakain yung mga kakwarto ko, hindi sila masyadong kumakain ng maanghang. Bale, sakto lang yung anghang nito. So, ayan na mga kawaragon, luto ng ating laing with kamyas. Kung sa Bicol, natong na may iba. Maraming salamat mga kawaragon sa panunood ng aking video. Sana nakatulong ang kunting kalamang ko sa pagluluto ng kamyas at laing. Kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe and pakipindot na rin yung bell para updated ka sa aking mga video. Salamat mga karagon. Tara, kain tayo. Hindi ko napapakita sa inyong pagkain ko. Baka mainggit pa kayo eh. Salamat!